Ano makala? Pantog. Bangus, ilang kilo? Ha? Bangus? Bangus pila. Pila ka kilo na ka? Nino ka subakan? Nindot yung subao, no? Sama, no, belum ni kena kinilaw na sama. Kanang bangus? Tuporti dong. Bangus pa. Susukan kilo guys. Pila? 35 plus 20. Puti ba champion? Wala champion. Pino dong.
Ay ko. Ito pag naong na ito. Butang to. Ito ba isang ko dyan, oy? Na. Wala mo magawa ni Somebody's kasi ni kami dili kan bitlahin ni kan. Mas kuat subas ang isda. Tulong ito, uy. Tulong mga tinukot niya. Sige, reklamo. Tulog. Tulog dito. Sabi ka mag... Borde. Borde? Milky. Asa? Depende kung isog nun. Ay sungguh dili sa pida. Now! Ano man? Ganina na ka na wake up, wala ka na cry? Very good, manang baby. Uy, wala na cry? Uy, Nanay, nanay. uy. Love, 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 love. Uy. Ulang man na. Ay. Lab. Kiss na lang, kiss. Kiss. Ang love siya kay taon po kita. Saan ang kwan? Ay, ang cheese na siya. Abling ko lang ganyan. Basta kong yan. Yung trono ron. Ikaw naman tinay, Jake? Ikaw naman tinay? Kuan na. Ikaw. Paano na? Doctor another doctor said, no more monkeys jumping on the bed. Hello. Magbarang naman na siya ay. Pwede sa kalusto kayo, magbarang siya. Ato bilang kay Ah, pero sa wala na. Gamay. Ay, kami na sa gamay. And
Tulad sa tayo na to. Paano mo? Ano kayo galing ba? Video ka? Not a bed, one bed, lock and bulgy. She fell off and bumped her head. Balik-balik. There were four in the bed, and the little one said, roll over. Eh, tulas ma'am? Ito sa'yo na? 100 ang kada isa dahil ang ilang cottage kanit. Gusto mo ka, boss? Hoy! Ay! Dili mo laag! Saan eh? Hey, baby. Tagduk-duk dira. Diwa ako itong karne, dili na. Dala na dili ako. Oh, natulog ka. Hey, Google. Nah, Google. Go. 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 Love, love, tatay. Love, love. Love, love, tatay. Love, love. Love, love. Love, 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 tatay lang. Love, love. Love, love. Love, love. Love. Kiss, tatay, kiss. Kiss, tatay. Ulo na siya. Ang subaan na ning sangat, gitalaan to kiro. Ay, ka ito. Na. Sundon eh. Hindi ko ako nito. Grabe. Cuma na, uy. Nabalo sa dekop. Ayaw. Pakon na, pakon na ron. Pakon. Pakon. Gawa ng gabi oy. Kibugoy. Dito ah. Dito man. Kuan gani. Nag-uso sa yung papa ng lawog. Tapos, nagkuan, gihumol sa yung papa ang kuan. Laog. Tapos nagibot si kuya. Kandos, di pang kuan niya, gisabwag niya sa mga pato. Yung mga pato! Oh! Daghan kayo daw! Suko kayang papa. Ikaw, mabugoy kay papa. Bugoy kay ta. Ay, ko ano yung papa, mabunala na magyud ka na kung tinuod ron. Sakat. Abot nga ng remote oy. Giingkit mo na. Ingkit man na sa imo ang iro. Iro din nga ilaga mo na. Aklaro na ilaga. Nilaga daw to patanawag gani asa mo rin mo. Ano? Iluga day na oh. Kadag Dili mo di puson buloy. il. Dilo na. Pero dili man ko nang iro. Wala man na Pundo ng bangko. Ini nga. Ha? Yung check na. Dili mo up. Dada. Nga to. Ay, maliwat ka diya.
Isa na, dada? Ano gawin niya ni Papa Dada? Igso ni mo, mama. Di siya, dada. Mama lagi, dili siya, dada siya. Dili ka, dili anak din. Bate na, bate. Hindi kayo? Oh, Saya? Saya? Watch Saya? What? Watch Saya, watch. Watch Saya, watch. Saya. Mablok, mama na sa ihang mga patong manok. Yan ang pusa niya? Oh. Bangun, bangun. Bangun dia. Oh, dirty. Dirty. Ay. Dirty. Sino sa gabi simulan? Pinulan. Ulan na, ito na, nakot ng tubig. Baha, baha. Nabot ang tubig yara. Baha. Ang balod. Lusot, hindi. Gusto ka ba nun? Nila, nandiyan ka rin. Ito, balay nila. Anak ka bugag yun. Balay lang pa. Pangkat, yung parang ito nilang mga lublok. Dapat yung matawid rin. Ano yun ba? Out na ito na eh. Wing, ito, ulog ng tubig. Saan ko yan, güey? Hindi, galungag pa. Tawag ka. Ano ko yung Gray? Tawag kuya. Love kuya. Love. Tawag kuya. Ako na taga masabuto ng gano'n. Okay. Na, sige o. Sige, saka sige. Ha? Ano oy? Balik ka ta, balik. Balik ka na, balik. Balik ka ta. Wait kami, magkuha ka. Ano sa phone? Magkuha. Jeffrey o si Angkol. Angkol, manalang ni magka-kwarta. Ala, nalot si Zaya. Dong! Siyempre siya ang kunin mo si Jeffrey. Ala, gialutan si Zaya. Kapahit mo bugas ato. Paano si Zaya? Upaw Zaya, upaw. Paano si Zaya? Na, wala pa. Ikaw kay pusyo kay ulutan. Sir, ikaw na? Okay. Kung ganang-ganang bitaw, ganang tayo. Butihan eh. Mahadlok, gusto ko siya. Hila ko. Ay, ikaw, mapaimpyo. Oh, Nasa ko siya. gusto ko. Gusto niya yung mama. Asa yung papa, Balik kami. kanang ka magpakurti. Oh. Anak, gusto kasi agit lagi. Gusto siya po kurti, sagit po. Kani, naagad naman. Para dubo. Sasawan? Sawan. Tuloy ka na sa mga paano sa buwan. Ay, mo ito. Pilo na kuan. Sili, saya sebelum saya sinta. Ya? Santai dulu semua.
Sama ni, idiretso na ito eh. Agad sili ba? Sili. Sa inyong mga pamilya, Merry Christmas po. Sa lahat ng bumuo ng Deal or No Deal backers, sa aming staff, sa ating sa inyo. Merry Christmas mula sa akin lahat. Thank you for making this Christmas a memorable Christmas. We'll see you again next time dito pa rin sa Kapamilya. Ang Coke ba? Sa Sprite? Kung sa'yo mo kang Royal Gan? Yan, ay tulong na lang. Royal Coke. Ang naman ay magulang naman. Samantala sinipin natin ang eastbound highway yung biyahe na mga galing ng Fairview patungo naman sa direksyon ng Quezon Memorial Circle. Mas light traffic na po sa mga oras na ihabaan. Kahunin nyo ang inyong pasensya dahil talagang ganon. Marami ang mga kapamilya po natin ang uwi na para makasama ang kanilang mga pamilya sa pagsalubong ng bagong taon. Bernadette. Maraming salamat, Johnson. Malaman. Inaasahan ang muling pagdagsa sa mga International Airport. Nagpapatrol si Jackie Pascual. Jackie, may siksikan na ba? Dami ng mga pasahero dito sa NAIA Terminal 3 at sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero. Paalala ng DOH, agad magpunta sa ospital kung mapuputukan. Bilang first aid, takpan ng malinis na tela ang sugat at lagyan ng kaunting pressure para matigil ang pagdugo. Kung walang dugo ang bahaging nasugatan, agad itong linisin ng maligamgam at malinis na tubig. Kung naputulan ng daliri, kamay o paa, balutin ito ng tuwalya at ilagay. Director na si Bobby Garcia. Ano? Naging madaling naman ang 2024 para sa mapanganib na kondisyon sa trabaho. Ipinangalan ang batas sa aktor si Eddie Rubini na kumatok ang kanyang summer ng 20 na sinugan ng bubble gum pocket na salamin-salamin. Ang Nebraska na nanalo sa The Voice Music sa ilalim ng coaching ng international singer si Michael Bublé. Pwede po dito. Me! Ano mo? Lala mo! Kumawa naman ang kasaysayan ng It's Showtime sa pag-ere ng noontime show sa kaunang unang pagkakataon sa GMA Network ng ito. Record-breaking naman para sa Star Cinema at Gmail Pictures ang tagumpay ng Halag ito mo, basta picture. sa Hello Love Again. Kapag sumamayo sa video Abangan ng iba pang mga nagpapagang balita sa pagbabalik ng TV Patrol. Bagong taon, bagong pag-asa. Bagong kasama ang Escapade Classic. No. Dali. Ang mga wantong sa ating Dali! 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 Ano mo ba? Dali! Dali na bagsuan, pre! Mana? Murag video di ay. Mana? Picture sa tanah-tanah ni. Oh, alin mo, alin mo! Sung say mo. Ali, ali! Kalau ang TV. Ano? Picture lang. Ay, pastilan po niyo mo. Oy! Ay, ka na. Picture ito! Video na. Picture. Picture. Video na example. Ay, padol. Kamura. Dali, kita na. Kamura. Ako pil ko. Oy, yung maganda.
Ipsa. Yan, mauna eh. Gusto kaya man ito. Yan, mauna. Okay, happy birthday dia. Happy birthday to you. Happy birthday. Ay, kanta kayo. Basta ang papel, yung taong ay. Oh, beauty mo! Kita ka? Tapos pa mga magawag ito. Wamlik. Tawa. Mga kutsara mo kuya. Ay, ginamot. Ano yun? Uy, yung mga kutsara mo yung ipalit. Awa, gagalit na eh. Birthday na ako. Yan. Sige na. Hey, mga friend. Len! Alam mo? Ate, pre. Mama, eat ka lagi, no? Na? Ito, naka-happy birthday din. Ano tayo handa Pasko? Eh, handa. Na, ayun sana. Liwas. Himay din, magubudin niya din. Huwag ka kabasa. Liwas na ni. Ha? Slipper? Dali na po mga nota. Music ba? Happy birthday to music. Dali. Gan. Good. Ano to? Na. Busog juga. Una magkakaon. Yung kaya din ako. Dali mo. Hindi ko na sa magkaon. Plato, pre. Plato. Dalawa ko naman naman. Salo namin yung doon. Ha? Dalawa ko naman. Ito mo dito. Gawag ka ng sukan, pre. Mag-imbita pagka nang layo. Kita na-imbita sa karubo. Ayun ako yan. Kaya gabay na tagando. Hello. Ang kota pa pampapilya. Sige ka. Nuno ko yan. Na, pre. Ayaw. Tayo pa na papusa. Late handa. Ha? Late handa sa Pasko. Tasa mo, be. Tasa. As, bibi. As, sigri. Tara. Oh, dula. Ligang ka ano lang. Dali mo. Sika. Hindi lang. Ha? Wala. Dali, ikaw sa kuwan. Eat ka na? Eat ka lang? Wow! Eat ka watermelon? Kawag sa gawang luto. Eat watermelon. Eat Umiting luto, watermelon. umiting luto. Watermelon. Ganahan siya. Ay, ganahan siya? Oo ka na. Ganahan na siya. Mabalig yung pangalan ako niya. Yan. Dali. Tinay bang ko yung Big. Ha? Small man na big. No, big. Ito na big. Big one ko. Ito ko ilang taon dito mga Sumbay. Ito na. Maulit ka din, uy. Pagkote. Dito ko, hindi na. Alam ko. Bebe, kuang. Ipang count. Bebe, Bebe. huli niya ang kanaspitan. Hoy! Ito guys lang. Ha? Pagod
Unya na cake, unya na. Unya na ba? Yung gawin, sini. Okay, nung po. Yung gawin ba? Hello? Bakit no? Bakit ano? Hello? Tama ba yung pansit yan? Ang kanton. Ang luto. Wala pa ito ng pansit mo ba? Sabi. Ako mo nakugyaw. Yan lang. Ha? Yan lang. Ano ito? Dira na lang usla. Hanitan great. Ano magikit-kit mo dira? Wala bilang siya. Ano ka lang? Kana pay oh, yummy na pay. Nawag siya sa papa, mama, mga una. Oh, eat. Ay, pusata? Ano na, Bi? Hindi ko yung tato, hindi yata ng bilang bago. Sige, kalan. Alay na, sabi akong paborito, bi, bagi. Saya ba kita paborito na? Kapitan mo na to? Wait, eat. Come. Oh, Mario po. may mo na, ayaw. Iwan. Dali. Lagi ka. Iwan, isa. Kuha lang, one. Kuha one. Oh, one lang. Yung gilabay? Yung gilabay? Wait, that's not pizza. Pie. Pizza ko no, it's pizza. Sige na doon pa itong pizza. Oh. Hindi, pizza ko na. Pizza? Balong, iwan pizza. Palit. Palit ko na. Pizza ko no. Man, apa nih dari mana? Oh, dapat juga deh. Oh, may tanghon kung ka ng pansit kanton ba? Oh, lagi dari sana. Sige, hindi ko ako tubig ali. Siguro ko sige dito sa bakwan. Kamay naman. Ay na. Nako, pansit na. Luto ni nanay. Dapat sa naman ka. Ay, asa mo ito ng buwan yan? Ano? Yan. Ito yung pizza, guys. Na, di na ito kaya ano tawis kayo. Ay, toyo ma. Naga. Giit ka. Giit na. Yan na. Giit na. Dako ang bite ba? Pariya naman na tanan. Yung giuli, yung lang skili dahil. Di siya ganun sa lasa. Yung uli, walang sa bago. O ka lang, gipang bali dira yaw na. Bilang, oh. Grain, ha? Gre. Ay, kakala na. Gre. Yeah. Nanay, ito nanay ka po. Oh. Gre ka po. Lang. Galing pagpapal. Go naman. Go. Ano ka? Mahal sa karne kilo sa po ng desado. Yeah. 110. Ha? 110. Ang kilo? Oh, Ang asa te. ang kilo sa rin. Enough na. Desado. Ay, Pwede din ha. Pwede yan. Market mo. Barato market. lalo ito din. Ayun na! Purot na kabalong ito, dira! This one lang, this one. Water money ka karon, watermelon! Ano? Water money! Watermelon! Yes. Yummy? Color? Kasi color sa watermelon. Color? Pwede din na yun nakaka.
Pareho, apas naman yung presyo. Asa sa? Yan, kasano? Apat na kilo sa merkado po. Pila na sa merkado? Mahal na po yung baboy di? Mahal na po yung baboy? Ay, mahal, kaya Pasko. Hindi gani kay... Problema mga kuwan, nanguha na dahil kung problema. Mga baktil mo problema. Napait, munggol ka. Pait na lang. Pait ang panit ba? Kana may kanon, kana. Nga! Gusto siya cake ka. Kaya na lang sabi, gamay. Kana kilit lang. Icing. Gusto siya cake lagi. Ganahan na siya cake. Good. Oh, wala. Dua yan. Ayun, lagi ng panit. Kay pait ba? Munggol din siya ka. Ayan lang. Kanang red, may kauna na. Kanang red. Kanang red ba? Dili green. Ah, ana. Na, oh, bye. Oh, di ba? Dili pa yung tamis. Dali. Ha? Iglukin. Okay na lang. Apol, may pasa mo yan. Tulang ma! Ano yung kuwan? Nasa stove. Apple Alis lang. ko yung pareho. Alis sa pareho mo eh. Spaghetti, you want? Spaghetti. Tapi dah load kena niya dahil. Spaghetti. Ano? Spaghetti? Hindi ka siya. Ha? Sige, ganahan na. Paborito na ba natin yung tito? Wait lang. Black water. Yan ang tubig ko. Cold. Thank you. Hello. Ikaw, magod na. Ayun pa ko mo. Thank you, Papa. Bread, you gave sa akin. Thank you, Papa. Thank you. Dan na kayo. Drink mo. Mama, din. Thank you, Papa. Good. Water block? Black water. More water block? Ah, ito? Marabio. Sa Sprite kay water yung tawag ko dahil. Water? Oh. Water white? Water ay hatawag pero tamis. Oh wow, gay ko ah. Karti ni mo eh. Tika niya tagaan ka, dirty mong hands. Karti kayo. Ano sa dirty hands? Hindi niya tagaan yung mama. Hindi na ko. Ayaw labay ang wala tayo basura ba? Buwak kalimot ka lang. Nabuha ka yung sasalit? Oy, yung nahugas-bugas. Buwak man. Natis bibi luto mo lang. Dere, ayaw bang nangita na siguro sa spirito. Alvin. Sama na. Yo, buddy. Ayaw lang. Kuwan ka na, bugatan. Paglungon ka ha. Dan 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 dan. Awat to ka. Dan. Tagaan ito yung mong kanta, be? Kuya Gray. Kuya Gray. Katuwaling kanta. Dili, basta itong nang... Parang Ano naghatod ka ni Kuya rin. Nanaog me. Ikaw, iwa. Ano, slipper Kuya Gray. Kita ba siya sa slipper ni Zaya? Slipper Zaya. Labay na eh. Labay na eh. Ayaw. Oh. Hinduan pa man na. Lihaan ang handol. Ano mo eh, ano mo sumpay na plastic.
Iya na ikaw sa iyo niya. Mo may iya na iyo. Hoy! Hala! Uncle! Ayaw na, may birthday na. Ang pabunal niyo? Ito ka, suko mama siya. Dali-dali din siya, suko mama. Suko mama? Kuya. Yun na, sorry. Pero mo, kung sila ba? Kanain na lang. Ning ato mo sa bukid. Ano kita siyang mama? Sakar. Give me kuya. Kau give kuya. Ikaw. Tara kuya, give kuya. Kuya, ulas ni Pinto kuya. mo. Give kuya. Give si kuya, ulas slipper si kuya, give. Give. Oh, give si kuya slipper, give. Puta kayo eh. Bali na bali. Kinto-kinto pa, may magkwadra pa dyan. Na nabali ang slipper. Wait lang, ngayon sa papa. Papa. Ano yung ginabali? Kawalang ulit ang bali? Oo, bali. Kala din yung saya di ay? Ha? Dua, uy. Asan man mo? Ready? Set, jump. Every. Ready, set. May nabili ng spaghetti o ang cake o apa na. What are you eating? Wow, yay, cake. Delicious. Tagay, bibisaya na. Kuhan, bibisaya na. Bibisaya, ayaw siya. Tagay, food. Spaghetti eh. Ha? Hindi na lang. Ah. Oh, gaya bibigay. Eh, yun, manghugas na balik. Wait sa arbe. Hala, nagabulingit ang naong. Hala, kabulingit. Ano sa lang? Bibi. Tanawin mong naulan. Tanawin Ang mong gama kayong naulan. labunan. Hala, nagabulingit ang naong. Ito ka, hindi mong tami, yaw. Ayaw, no, don't. Oh, don't. Oh, ayaw, paghapak. Kamayayay. Nausa na ang naong, oh. Oh, nagabulingit pala. Tingnan ko, dry. Papa! Papa! Hello. Face! Look at your face. Oh, look oh. Oh, look at your face. Look at your face. Kaon kag cake. Kaon na Diyos ko. Bulingit itong palibot, dagang hinloon. Papa! Papa! Richard! Isaiah! Nakuhaan na ang cake. Nasa bulingit sa naong. Mama ko. Wait lang ba? Wait lang. Blokis, nanay, blokis! Blokis. Blokis! Ah! Kuya. Kuya, si kuya daw. Sama na si kuya, oy. Okay. Ayaw! Ay, hawa sa'yo, hawa. Ayaw! Ay, saya, ali. Ayaw, dia, Gray. Uy! Ikaw ba? Lo, ni wakok dro. Yugas na?
Lagi bangko dira ba? Nakasuko dira browse. Lagi bangko dira. Daya. Ba ko niya? Gigil na, gigil. Hindi na suguto siya kay ka nagihatag siya sa kuan. Unsa mo boss? Kalahan mo na. Sagot na, no? Sagbot na. Wala pa yung sagbot, labay. Labay ang sagbot. Tama na may labay. Na. Ayaw! Mga tando ang spaghetti. Gamay na ano? Ano yun? Ayaw! Ayaw, panghapak! Oh, yung hapak ko ayaw! Hurot na hurot. Wala ko na makaon. Nawala tayo mamakaon, wala. Makaon. Wala na, sina upaw na, wala yung nabilin sa lamisa. Hurot kaon. Right, taan eh. Right, kailan? Slide. Lubos ko naman, lubutin mo. Lubot, slide. Slide, lubot. Ang isa daw, nasa lubos na siya. Katawa. Ipaglingotin. Ang tanong. Agoy ti bibigre. Paningot naman ka lang. Basta na kayong likod. Bangga, jaya bangga. Bangga, jaya bangga. Bangga. Ay, bangga lubot. Bangga. Bangga, jaya. Basta yung tila, masangit. Bangga, jaya. Bangga, jaya bangga. Bangga, jaya. Bangga, bangga yung sayo. Ay, bangga yung daya. Ayaw. Sugo daw. Sugot? Tawa si Lili Zaya. Oh, tawa siya. Tawa siya. Salay di siya. Wait. Siya wait. Oh, ayaw mo ba? Ay, gusto. Wah!
Jaya. Likod. Kuya pa. Kuya pa, kuya. Kuya pa. Oh, Kuya Pon. Si Kuya Sa. Si Kuya Sa. Yan na, bukton man. Nagbuling sa cake. Isa. Yung bukton. Mugi.